ti kasla bitsin na. Gumawag ako ti bitsin niya tay kabil ko toy. Wapo kan sana yung tugtugan Kaya mo day tugtugan ka nga 24 hours. May hindi. yung mas tugmo dato. Ikay kung sa ulalay ng magkatanong dahil sa tandang mo ay kunay na yung na. Dati titudas. Kaya mga sunod na dyan tandanan sa sahod. Awanan man ng ngarudan mabawasan mo na dyan sahod ko to yan. Para masubok ko talaga nga di ka pa'y naglati. Nya kamat. Aglati dyan ko, ajay landog. Titawang aglati. Masubok, sige. Sige. Hay ako, kitay na ang mga tigas ng pagtisa. Kasunod ni bagay mo di ikaw pagkakasik na bumili. Masarap noon pa'y mabuhay ka rin. Ay gusto rin sa bukit ang Mali-mali kita na, ay marunong na. Agas siya ng kabalto. Ay kasano kang pawit ka man. Ape, mawit lang ang kabalyo ka. Ang tarayan ng mutan ni Manong Linaw. Kasaluan na, nabagtugan ko ng itangay. Ayan. Sorry Manong Linaw. Nya ngay garaw. Nagigtutag pa'y kung ano gananda mo kas sa Titanic ngayon sa nakto. Kung ano bond na ko sana ipusipos sa naktumuhan. Tawan, di na kaya data. Mapursing aling ang ipon na. Nasam na luwag pa'y nagbabawi di ka manin. Ay gusto sa hanggan ang Tudas mo. Napangkat ko, tudas mo, pare. Pagpagargar mo dati man ang isa sa Pare, iyawin na kanto Jordanita. Lala, sala kayo kay at kalaan kayo karon. Ako rin ka! Sigurado ka mga sala, dami ka karoon. Inganagan mo pa yung manong. Ayun, jangan. Balo ako madahin. Nalaman ka, sinagan na! Kanya kaya't bumabalaw. Ano kaya ang amuak lang na manong? Aywan, masunod ka tayo ng taradala sa lutsudin na. Madalang salot-sudot? Ha? Madalang ti salot-sudot, madimot tayo. Salot-sudot lang kaya inagan na. Ha? Uy. Magkemamuak lang ka nga sa waon. Tani, nagado kayo. Ako ka mabilangan. Bawat papanak nga baryo ko, dati pa. Ngayon. At ipasol ko garod mo, kakursunada ng rujikan taklang. Di ba? Pero magkemamuak lang manong. Magkemamuak lang ka. Ay, hindi kita anuhin. Halika. Saan ka kaupuan? Saan ka kausib-sibang nakamadanagan? Magkemamuak lang ka kan... Makiamang mula, hindi nakaroon subsiban, supsupon na ka. Salamat, bisukol. Pagraglag sa nantay lang ako. Sige na. Nangyitilagan ni Manong?
Ha? Anya tinagan na? Mulino ano? Apay, lino daya. Lino pa daya. Mulino Linaw. ko. Sabi linaw. Ay na Diyos ko. Okay, Manong Salvador. Manong Salvador, okay. Halika dito. Ang takdar ka lang dito yan ko. Promise, hindi kita. Kagalawin. Sabagay ni Manong Lino, kag simple diya, kag mayak mo kiri Oh. Manong Linaw. Mabalin yan, takdar ka lang dito abay ko. No, di mo kayo agtugaw ka, mabannog ka. Ang tugaw, ang takdar ka lang na si Shata, mabuya na ka lang. Ang amin, nagtugaw ka, tugawang ka mo. Ang takdar ka lang na. No, mabit lang. At pipito darot sa ka na. Hindi ka lang Manong Lino, ha? Apa yan, pupurok ka mo. Walang laming kan sama. Dito ka saan ka nga madanagan. Kaya mo tamay katalang minnaw. Ang ganda ng gayang. Ako dati bato mo tayo. Ante sa lutsog ko, malang laming ka Manong Lino. Ha? Ag nervyos ka. Sakto, matanong may kajay nervyos na. Mabitlaan. Apa yan? Mabitlang. Bulodong nilang Apa yan kapay katang tita, tanong may kajay nervyos na. Tumalikod ka! Apa yan tumalit ko na? Tanong may kajay nervyos na. Ay, naapo ko na. Batuan, dan bakal tukad outside ko lang mo damdam. Ako rin nga. Apay kisgisyo kan sa amot kan. Apa yan naramit na gaming kanya maday tayo? Tanong may kajay nervyos na. Kapag ngaraw. Lakot di makamuta nung may kaginervyos na. Sige man. Nay, Manong Lino, saan ka madangganag hanggang agpaspasikkil dito eh. Anong pasipasikil ka dito, syakti agas mo. Ay, siyempre, mamamlingan ka di pagkapagkapag. Pekkelin, minanan. Sige. Yung tayo tatli mo ni Manong Lino, kanagmayat-mut nga, kajaming ko tatanga kabi eh. Ay, ka, ruknuyat-mut, di may sanga kanta. Para kanya nga lang. Okay lang, mamay? Ipakada ka na. Nga ba? Ay! Mayat tewagan na. Han na. Han. Kanya nga pilpilasan. Alam. Yala helmet na ako na. Ako matalusan niyo pagpagana. Ayun na. Ate, ulo nga raw. Kanya nga ulo. Ulo te piso. Ulo ti pisaw? Sika nga. Nala, sige nga rodan. Dahil nga kanta, inaramid ko para ka ni Manong Lino. Sige. Ay, naapo. Sorry. Bakit ba? Mapadatang tuko. Hindi ka siya nakapungan. Uray siya, makaisbuwa ko. Ang takder ka na tadi ko yung ang kagkut-kuti at anong kuti-kuti ka. Kabali di matukma sige, mansaw. Para kay ni Manong Lino. Sige. Dahil inaramig ko para kay ko na lang. Ang kayo ka lang makapanako. Kanya nga, kung nagpumo di ka pumasin na dito. Imbis nga maubanak ka na maubanak. Tanto pa'y
Mabili na mo kaya. Mayat ka nga kasal katatang nga rin ang inaw. Nakabantay may Imbati mo nga. Dakano kampik nga, dakano kampik. my love for you will not stay. Nakuray may hanggang. Ay, ginabasa. Gustuin ka mabuhay, uli-uli di nakakatayo. Pinagyan ko, nervous ka sa dyan ang ulo, ang iyong pagtuman. Nakaginawa na mas ka raw. Ako rin kagibay na lahat. Ang pinakatas eh. Pinutin na dyan ito tugawan. Pagbuhat na kinaka. Ay, Diyos ko. Igugulit na magpaisoong na kay Gumulira na ito. Ay, hiraman na kaya kami nga magkamulos na. Ay, nakakal. Tawa ng tawa na naman niya Insan. naintindihan. Okay, maraming salamat. Naragsak nga tuwang halo-halo. May maya manan. Napampayabay. Sino-sino nga ni Manong Linaw. Agbuyakan. Oh my God. May maya dati na tapay ko na. No iso di pagtatanong sumikilo. Numalpas dito inak to yan uncle. Sumikilo ni Manong Linaw makabaso lang konso nga sikatan na parparang sika maya. Ha? May maya mo ng dati kumakatakan siya kasi kamo di ba? Oh, di ba? Yung mababay mo ni Manong, dinagmayat ko Manong. Oray na kasta ako guys. Agpas pasalamat at kanya yung tani. Narik na ka talaga dito na makaturo. Salamat po sa inyong lahat po. Ayan. Kaya, ayan, ang dapat ako dito nga kanta, sakbay kami agpakada. Salamat ti ano isyo nga nagday ka na kami, and nagbuya ka na kami. Kastamat ka na kayo, na naparagsak na kami. Salamat po. Diyan ako nung las 4. Ay, kaya mo kitaan yan uncle. Gura ka garden na. Wala no mo kaya kakitan bes. Iso nga di nag-asawa ng nga nag-asawa mo ito. Ay maya amot, Jesse Ilorio. Wala, naglaing magayam. Ito no, ang kasagya anak ko may kayo sa sumang pagkanta tuman. Gure ka mo sa nawa, nalaing na. So nga, nagmayat. Pwede mo nga kakatawa. Nagmayat at asidid kalsa. Oo, nasidog kalsada. Kung ano ko kayo. Ay, nagkumik mo di. Gandanin. Ano, alauna ka no. Iso nga lang yan. Ay, extension ka no, 1,000 isang oras. Ay, Uy. yes, 1,000 isang oras. Ang gasong dyan na bes yedi, nagpa-extension da. Ang bagong sa karing mula. Rinisyon na ba nagpa-extension. Siyempre, dapat daw sa tagal. Puro ang top ang extension. Extension daw. May naman dito na pala. Sa oras, 5. Tapos, nagpa-extension Naglaing mo kaya. Nasukaran. extension ng dapat Ilan po mo, May? Pahit kami. Sa tipagpuan na katay na oras. Pagkamamahal na lang tatlo. Babay, biyahe pa to.